So, what's up mga lods? Andito na naman po si Grayson at ngayon naman tuturuan ko kayo kung paano magpadighay ng bata or the burping techniques. Ito na nga, kukunin muna natin yung baby doon. Pagkakuha natin, lalagay natin siya sa chest. Yan. Tapos, syempre, kailangan natin ang burping cloth. Tapos, yung baby, ilalagay natin sa kabila. Yan. Tapos, pwede itatap natin siya. Or rub. Tapos, maya-maya malalaman natin kung didigay na siya o hindi. Yan ang tinatawag na over the shoulder burping technique.